Hello bali may tanggap tayo 32-inch na LG LED TV Bali model nito 32LB 550A. So ang problema nito, pakita ko muna So pagka-on natin, tingnan nyo yung indicator light. So on natin. So yan lang. Tapos walang response, So kahit na gumamit tayo ng may remote ako ng service remote ng LG. So yan, kahit na anong gamitin natin, power on. So wala. So force on natin, in start. Yan, kita nyo naman yung remote, nagbi-blink yan. Wala rin. Power on. So wala. Dead set yung unit. So off natin Bali, ito yung model. So, buksan muna natin So, bali, ito na yung likod ng TV So, naglagay na ako ng tester. Tsaka, ito na yung SMPS natin. At tsaka yung logic board. O, di kaya tawag nila main board yung iba. Tsaka, ito yung top board dito So, ngayon pala para ma-determine natin kung saan yung may problema, si power supply ba o si logic board. So pakita ulit natin yung problema So on natin yung unit. Yan, ganyan lang. So paano natin malalaman na good yung power supply natin? So sa service center kasi may yung authorized pa ako sa sa nagtatrabaho pa ako sa service center dito sa sa Pinas at saka sa abroad. So may tinatawag na jig. Katulad din ganito din ang itsura ng jig, Wire lang din siya na ikakabit mo dito, sasalpak mo dito sa power supply para malaman mo kung gumagana yung power supply o hindi. So kung wala namang jig, yung mga jig ko kasi naiwan ko sa sa ibang bansa hindi ko nadala. So may paraan para para tawagin nila dito o tawag ng ibang technician, ipo-force on yung SMPS. So may indicator naman dito. Yan. Bali ang itong nakahilera dito, bali dito yun sa ibabaw. Ito yun. Tapos yung dito naman nakahilera, doon din yun sa ilalim. So makikita natin mamaya. Bali ang ito-trouble lang natin muna dito Ko-confirm lang natin kung good ba or bad si SMPS natin. So kailangan lang nating yan. Kailangan lang nating malaman kung good yung power supply natin. Kailangan lalabas yung 12 volts at saka 24 at saka yung 3.5 volts na standby natin. Yung power on natin, saka na yan pag nag-oscillate yung si logic board at saka yung drive on natin. Yung drive on natin, ito yung ito yung nagti-trigger para gumana yung backlight driver natin. Dito. Para gumana to. So So test muna natin So bali ngayon magche-check tayo kung present ba lahat yung voltage na
sinasabi ko kanina, yung naka-indicate dito. So, check natin yung 12 volts, 24 at saka 3.5. So, on natin yung unit. So, dito tayo mag-check. On natin. So, yan, may 12 volts tayo. Sunod, 12 volts pa rin. Tsaka dito sa baba. Yan, 12 volts pa rin. So, hanap tayo ng 24. Yan, wala. So, yan, merong 24. May 24 din sa baba. So, yon. So, 3.5 na lang hanapin natin. So, yan, 3.5. Tapos sa baba. Yan, 3.5. Tapos 3.5. So, present yung lahat ng voltahe. So, good yung power supply natin, ano. Pero, paano natin malalaman na talagang good yan? Hindi naman umiilaw yung ano natin, backlight driver na, backlight ano natin. So, kailangan muna natin ipo-force on yan. So, yung isang problema natin, may problema na tayo sa logic board pa tayo, Pero try pa rin natin. Yung ulitin natin yung kanina, Ito yung problema niya. May makikita kayong blink na pula. Yan, ganyan lang. Kahit na anong gawin natin sa remote. Yung gamit ko, Remocon, sinabi ko na kanina. Yung service remote ng LG. Yan, ipo-force on natin. Wala rin. Kahit na kayo, wala kayong makitang ilaw dito na umiilaw. Sumindi yung backlight natin. So, para ma-confirm talaga natin na okay yung mainboard, power supply board natin, ipo-force on natin siya. Kaso wala tayong jig, so tanggalin ko muna. So, bali, ito lang yun, Makita ko. Yan, bali, ito lang, tinanggal natin yung connection dito. Magkasama yan dyan. Yan. So, ang gawin nyo, gumawa lang kayo nito ng, resistor. Bali, value nito, 5.6 ohms. Magkadugtong yan lahat. So, hanapin nyo lang yung ang i-connect nyo para gumana yung backlight natin, kung okay ba si backlight, is yung power on, drive on, at saka yung 3.5. Kailangan pagsamahin nyo yon. Pero hindi mo pa pwedeng irekta. Kailangan mong gumamit ng resistor. Masisira yung natin. Masisira yung SMPS natin. So, ayan. Tingnan muna natin. So, ayan na yung ginawa natin, Yung kabisado niya yung pin dito, bali hindi na kayo mahirapan dito maghanap. Bali, pakita ko lang ulit, So, ayan. Zoom in ko lang muna. Yan. Bali, ang pagdudugtungin lang natin dito is yung power on, drive on, at saka yung 3.5 para mag-oscillate yung SMPS natin. So, bali, ito yun siya. Yan. So, yung kulay blue, yan yung palatandaan.
So ayan ano. So patayin muna natin yung ilaw para may makita tayong ano, umilaw ba yung backlight natin. So on natin. Saglit lang. Mali pala na ikabit ko ano. So yan. So nakita nyo kanina no, nag-blink. So naka-power off na yung ano natin. So ngayon on natin. Yan. Umilaw yung backlight ano, nakita nyo naman. Umilaw na dito sa gilid oh. So ibig sabihin okay yung power supply natin. So patayin natin yan. So magko-concentrate tayo kay logic board o main board. So paano natin matitrace kung ano, kung 100% o 90% kamo na may problema talaga si main board, no? So yung mga ibang technician na ano, may kakilala sila na o kahit na walang kayong kakilala na mahinga ng diagram, pwede naman na ano, ma-repair kahit na sinong klaseng technician, alam naman ng gumagawa kahit na walang diagram, magagawa naman ano. Pero mas maganda meron. So tayo, meron tayong diagram nito. Balik muna natin yung ilaw. So yan. So magko-concentrate tayo kay logic board. So lipat lang tayo kay ano, setup lang natin dun yung camera banda kay logic board. So bali ngayon ano, magsimula tayong mag-troubleshooting ng ano, ng logic board. So mag-troubleshooting tayo gamit nung schematic diagram niya ano. So mula dito, ito, yan, papuntang SMPS. So kailangan muna nating mahanap yung point na yan ano. So kahit na wala namang diagram, yung ibang technician nakaka-solve naman kahit na sinong technician. So pero mas maganda meron ano. So may naka-indicate diyan P701. So pupunta tayo dun sa computer natin. Search natin si 701. So search natin 701 P701. Yan. Next natin para malaman natin kung saan. So yan, nakita na. Yan. So dito tayo. Ito yon. Yan. So patayin natin yung ilaw. So yan, T701. So ito yung terminal ano. Terminal connector. So nakalagay dyan, naka-indicate dyan. So yan yan. 3.5. Yan. 24. At saka 12. Tatlong 12. Magkasama yan, tatlong 12. Nakita nyo naman dito. Yan o. 12. Tsaka 12 din dito. Yan dalawang 12 na magkasama yan. So meron naman yan ano. So bakit ayaw mag-oscillate ni ano, ni logic board? So kailangan muna natin mahanap yung mga ano, mga component niya na nagda-drive dun sa oscillator banda. So maglagay tayo dito. So tester natin ulit yung
Dito na lang. Ito na lang natin ilagay. So, yung pin 3, 5, at saka 6, yan yung 3.5 natin. So, hanap tayo. 3. Ito ata yan. So, yan. 3.5. Yan yung supply standby voltage natin. Tapos, yung 24. Yan. Isa pong 24. Ito na pala yung 12 volts natin. Yung supply ng main board natin. So yan, meron. Yan, wala na. So ngayon naman, i-zoom lang natin yung mga component dito. Yan. Nakikita nyo to. Q720, Q721, at saka ano pa, saan pa ba? Q703 at saka Q22. Ito yung mga possible hindi pala possible. Ito yung nagko-control na mag-oscillate dapat para gumana yung power on natin at saka yung drive on para sa backlight. So, check natin yung mga voltahe dito kung meron ba. Pag meron, so at ayaw lang mag-oscillate, so kumpirmado, ito yung problema natin. Yung microcontroller natin may problema. Saka hindi ko lang kasi ma-confirm dito na kasi isa ring dahilan kung bakit ayaw mag-oscillate nito, baka nag-corrupt yung natin, memory natin. Pero bago natin ma-confirm yan, dapat mapalitan natin, kaso wala akong pamalit ito. Check lang muna natin kung kung ito yung B+ nito lahat meron ba. Kung wala, di hanapin natin yung problema. Baka B+ lang din ang nawala, yung supply lang din dito ang nawala, kaya ayaw mag-oscillate nito. So yan, pakita ko na mamaya kanina yan. So hanapin natin yan based dito sa diagram natin. Yung ano ba yan, Q720. So yan, hanap natin si Q720. Ano nakalagay doon? Panel BCC. Yan yung drive natin. Makikita nyo sa taas, meron naman switch panel BCC. So siya yung nagko-control nung nag-oscillate para umandar yung natin, panel natin. So merong nakalagay dyan, supply. Dito, meron. Yan, meron siyang 12 volts. Yan, papunta na dito sa panel on. So, check natin dito.
So check natin. So ayan, may 12 volts. Kaso dito wala. Papuntang supply na ng LVDS natin. Papuntang panel, wala siyang lumalabas. Kasi nga hindi nag-oscillate. So balik tayo dito ano. So bali na-check na natin yung isa, yung supply voltage. So ngayon naman check natin tong ano. So dito ulit. Yan, check natin si IC 701. Tayo na natin yung ilaw. Yan, IC 701, may supply voltage siya na 3.5 standby voltage, tsaka may out siya na 1.2. So check natin yan kung may supply ba yan at saka may out. Kung meron, di isa na naman yung problema sa microcontroller natin. So, hanapin natin si IC101 dito. IC701. Yan po si IC701. So, check natin yan. So, yung supply niya is 3.5. Check natin. So yan, may supply na 3.5. Yung out is 1.2. So tama. So check na naman yan. So ibig sabihin good to. So ulit check natin yung isa pa. Yan, check naman natin si IC711. So, ganun din. Supply niya 3.3. At saka may out siya na 1.8. So, lahat ng to, supply to sa microcontroller, para gumana. So, kalimutan ko. Hanapin ulit natin si IC711. So ayan, IC711. So check natin to. Supply. So ayan, 3.4. Tapos yung out 1.7 7.9, so 1.8 na yan. So tama na naman. So talagang dito ayaw mag-oscillate So para malaman natin na gumagana yung, baka sabihin na ayaw kasi mag-oscillate niyan kasi sira yung IR natin, yung receiver ng remote natin, at saka sira yung switch natin. Baka iniisip nyo baka sira yun, baka sira to. So para malaman natin na good to, so ito lang po yun. Hanapin natin yung 3.3 nito. Tsaka pagka nag-switch nyo at saka nag-drop, ibig sabihin gumagana to. So on natin. Yan. Tapos hanapin natin yung 3.3. So yan, 3.3. So pag pindot ko nito, tapos magbabago yung number, ibig sabihin gumagana to.
Yan. Yan, nagbabago, di ba? Yung isa, hindi magbabago yan kasi supply yan eh. Yan, dito. Yan. Yan yung supply din ng isang IR. So, ito. Yan. So, ibig sabihin, gumagana yung joystick natin. Power button. Ayaw lang nga lang mag-oscillate. Tapos, yung IR. Saan ba yung remote ko? Ayan, ito yon. So, pag remote naman ang gamit natin, dapat pag pindot mo ng kahit na anong key, magbabago to. Yung 3.3. Pindutin natin. Yan. So, ibig sabihin, yung infrared natin ito, yung IR, yung receiver, gumagana. So, yan. So, bali okay. So, isa na lang. So, tingnan na lang natin yung supply nito, yung microcontroller, kung kumpleto ba lahat ng supply o wala bang supply. Pag wala, di hanapin natin para kung anong problema, kung resistor ba anong dahilan, ba't nawala yung supply nito, di babalik lang natin yung supply, ano. Pero pagka meron to, tsaka ayaw pa rin mag-oscillate, so ang ano na lang, para maging 100% sure na talagang ito na yung sira. Although, ang tansya ko dito, based on my experience, 90% ito talaga sira. Magiging 100 na lang kung napalitan ko yung memory natin na nasa isip ko na baka nag-corrupt to. Kaya ayaw mag-oscillate. Isa rin to sa dahilan ba't ayaw mag-oscillate yung microcontroller natin. So, pag kaso sa pagkakataon to, wala akong may palit nito. So, kaya dito ako nag-concentrate, Tingnan natin yung yung supply nito kung kumpleto ba. So, tingnan natin yung number niya, IC501. So, si IC501, hanapin natin dito sa diagram natin. IC501. So, ayan na yun, So, number pala niyan, LGA 6841. So, ito yun si IC501. So, LGA 6841. So, makikita nyo dito, yung supply niyan. So, ito yung isang supply, Pakita natin. Yan. Yung BDD na 3.3. Tapos, pumunta yan dito. Ito yan. Yan yung supply niya isa. So, kailangan nating makonfirma yan na Tsaka ito rin isa. Si BDD rin. Meron din yan. Kailangan present din yung supply niyan. At saka ito si yung 3.3 rin natin. Supply yan papunta rito. Yan. At saka ito rin isa. Dalawa yan ABDD. So, at saka ito pa. Yan yung BCC natin.
BCC na 3.3, diretso yan dito. Yan, at saka yung isa ito rin yan. So kailangan nyo ma-check yan. At saka yung panghuli, yung na-supply, ito 3.3 rin, BCC rin. So magkasama sila sa ABDD. So kailangan natin ma-check yan kung meron. So una, check natin si pin 18 kung meron bang 3.3. So bali ito yon. Yan. Ito yung pin 1. Tapos papunta tayo ng pin 18. Meron ba siyang supply? So kailangan kong gumamit ng microscope kasi nga masyado na maliit. So ito yung 20, 19, 18. So on natin kung meron ba tayong makitang 3.3. So ayan, meron 3.5 nga eh. So next natin, si 17, meron din pala si 17, 20, 19, 18, 17. So ayan, 1.2 meron din. Tapos 40, 41, 42. So 41, 42, dito na tayo banda. 40, 41 at saka 42. So ayan, 1.5. Tsaka yung isa, 3.5. So meron. Tapos yung 50, 54 at saka 55. 54 at saka 55. 51, 2, 3, 4. Try natin. So yan, 3.5 meron din. Meron ding 1.2 na supply. So panghuli na lang is si 62. So 62, 60, 61, 62. So ayan, 3.5. So kumpleto lahat yung supply. So wala nang duda, sira yung mainboard natin. So magiging lang, sa tansya ko lang nito, hanggang 90% lang ako sirato kasi wala akong pamalit nito ng natin, memory chip natin. Na duda ko rin, baka naghang lang. Baka nakurap lang to. Kaya ayaw mag-oscillate nito. So yung part 2 nito, umorder na ako nito sa LG. Umorder na ako ng mainboard nito. Nag-aantay na lang ako kung kailan darating. Tapos gawa tayo ng part 2 nito Pero sigurado ako dito na yung sira. Pero naghahanap din ako ng isa na para ma-confirm ko na 100% sira yung mainboard natin is yung memory natin. Pagka napalitan ko na yung memory, tsaka ganun pa rin. So conclude na natin na sira yung si microcontroller natin. So
Para sa normal operation nito para mag-oscillate yung power supply natin. So ang kailangan lang ni SMPS na mga supply, bukod sa kumpleto yung bukod sa kumpleto yung mga supply natin dyan, para mag-oscillate to, kailangan niyang masupplyan si power on, si drive on, at saka yung PDIM. Yung PDIM, yun yung PWM signal para mag-oscillate to. So para matrace natin yan kung saan papunta yan, so galing dito sa wire na yan, so papunta rin siya dito, so nano natin kanina, ang number niyan is P701. So regarding dun sa natin, sa diagram natin, so yan yun si P701. Zoom in lang muna natin saglit. So ito yun, kailangan ni power on, ito yung power on natin na connection. So dumaan siya ng transistor na Q722. So sa Q722 may standby supply voltage siya na 3.5, tapos yung RL on. So kailangan nating matrace si RL on kung saan papunta. At saka ito si yan yung PWM DIM, yan kung saan papunta yan, at saka si inverter on. So unahin muna natin si si Q722, yung RL on. So copy natin, tapos paste natin dito. Tingnan natin kung saan papunta yan. So ito yung si Q722. Yan. So yung base niyan, malalaman natin ngayon kung saan papunta. Yung iba kasi nahihirapan, nangangapa kung saan papunta yung mga connection yan, pero sa atin hindi. So tingnan natin kung saan papunta yun, si RLO. Yan. Ayun natin ilaw. So next natin. So yan, nakita niya isa. Diyan nga yun. Tapos ito. Papunta sa, yan na yun. Papunta sa microcontroller natin. Yan. So papunta siya rito. So sa pin 101. Yan. Si RL on. So min natin RL on yan. Yan. Test natin yung connection kung tama ba 'yon. So based dito sa sa diagram. Yan, yung RL on. Dumaan muna siya ng resistor na 10K. Ang number ng resistor na part number is 531. So hanapin natin si 531. Nandito yun si 531. So yan. So dito may LO502 R531. So yung L na yan, ito yung L. Yung 531, bali ito. Count muna natin bali 4 na resistor. 1, 2, 3, 4. Tapos may dalawang resistor dito. Kaya hindi nila malagyan dito ng sulat So ito yon. 4 na resistor. 1, 2, 3, 4. Kasi dito may number naman eh. So ito yung 531 natin. So test natin dito yung test point. Baka dito yung dumaan bago pumunta ng 101. So ito yung si 101. Pin 101. Yan. So 100, 101, 102. 102 yun. So check natin.
So galing dito may base papunta kay resistor. So yan. Tapos naman dito papunta na sa yan. Tapos yan. So tama nga yung connection. So ngayon naman si RL si PWM DIM. So saan ba yun si PWM DIM? Tsaka lang. So ito yon kay dumaan siya ng resistor. Dumaan siya ng resistor na 729 at saka 728 bago pumunta rito. Yan. Bago pumunta rito. So hanapin natin. So bali ito yon resistor. Yan R729 at saka 728. So si 728 walang resistor, si 729 lang. So yan lang muna ang check natin papunta ron So check natin. Tsaka kay ganyan 104. Saan si 104 dito? So 104 ito. Yan. Papunta siya ng IC din diretso. Yan So diretso lahat yan. At saka si inverter on na lang. Si inverter on naman. Yan si inverter on. So galing din yan doon. Yan. Galing kay Q703. May dalawang resistor na divider. Voltage divider. Tapos inverter on. Pahanapin natin si 716. Tsaka si 715. So ayan, nahanap na natin. Yan si R715 at saka RC716. So dito tayo magti-test point. Yan dito. Papunta ron sa microcontroller natin. Papunta sa 102. So ayan dito kay 102. Nandito si 102. So ayan. So sakto. Tama yung mga connection na binibigay. So ganyan lang yung paghahanap So hanggang dito na lang muna. So wala akong ibang pamalit. So na-confirm na natin na ito yung sira at saka paano i-troubleshoot yung kung sino sa kanila yung may problema, si mainboard ba o si power supply, so si SMPS. So nakita naman natin ngayon paano i-force on yun. So maraming salamat pero kung
nakatulong sa inyo yung video na to, so paki-like and share na lang, tsaka subscribe. So maraming salamat ulit. Hanggang dito na lang.